Gerald Julay Aloha. Ikan ko sa STU. Course na ako kay graphic and design. Randomly ko scroll tas I found a page nga one more on sa silang sketch gani. Dugay-dugay pag ko nag-follow pero karon radyo ko ka-timing na naka-fan nga ni naka-apply ni naka-join na ning group. So grateful sa ko nga timing kan jud sa pa-fan ko na naka-apply ko ning sketch group yan. Gigamit ako for kining sa sketch is normal sketchbook lang mechanical technical pen. So I am Nico Kumikit. School ako sa CIT. Currently taking course of multimedia arts. Naka-apply ko aning live sketching kay naigi-share akong amigo. Make sense na mo thinking siya. Doon sa taning ko live sketching kay kaming duha hilig mo may live sketch. May subay pag mi. So ang akong gi-drawing kay akong perspective. So akong gi-try o capture ang 5 vanishing points. So murag 0.5 nga camera sa iPad. So akong inspiration dahil sa mga inganing artwork sa akong art in general is si Kim Jong-gi. Ang inspired gamay ni Paul Heston. Dramatic? Oo, nga Daniel Smith.